Samantala mga idol, mas maraming pagsasanay tungkol sa gender equality, target Maisakatuparan sa Pangasinan. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Bilang bahagi ng patuloy na advokasya para sa gender equality at mas pinaigting na proteksyon sa kababaihan at kabataan, isang ugnay ng itinatag ng Pangasinan Police Provincial Office at Women Involved in Nation Building Incorporated. Tinalakay sa pagpupulong ang mga posibleng maging kolaborasyon ng mga aktibidad tulad ng mga seminar, training at workshops na tututok sa mga isyung may kinalaman sa kasarian. Hangad ng samahan na makipagtulungan sa mga himpilan ng kapulisan upang higit pang mapalakas sa mga advokasya para sa proteksyon ng kababaihan at kabataan habang nais namang gawin ng PPO na mas handa at may kakayahang tugunan ng anumang may kinalaman na insidente sa gender equality. Sa pamamagitan nito, nais ipamulat sa buong lalawigan ng pagiging malakas at ligtas na komunidad. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.